Good morning mga VisLog. Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. So, maulang umaga, maulang Sunday siya. So, ano lang yung hambon lang. So, pupunta na ako ng simbahan. So, start our daily thanks to Lord. So, punta na tayo ng simbahan. Pagkatapos ng simbahan, tingnan natin, punta tayo ng market. Hanap tayo ng makakain para mukbang. Tapos, maglilikpit kami. Kasi ngayong Biyernes, this coming Friday, magre-renovate na doon sa kusina. So, mahirapan na kami. Kailangan kong maglikpit doon. Diyan ang bus. Muntik na umabat na pa. Deserve pa kasi. Anyway, yun nga, magre-renovate na doon sa bahay. Tapos, andito naman ako sa baba. Magkita tayo magmas para makita yung beauty. Tandaan na pala natin. Ayun na pala yan. Ayun, nagre-renovate na sila dyan. Ganyan mangyayari sa amin. Ganyan mangyayari sa amin. Bahay ng simbahan, and let's start the day now. Tapos na ako magsimba. Yan, bumili ko ng itlog saka as usual, pansit in the Sunday. So, bumili ako ng pansit para sa aking breakfast. Ano to? Mipo. Tingnan kayo natin ng Singapore Food Street. Okay guys, so uwi na tayo. See you later. Kaya na tayo guys. Maklum. Banat yung sabaw. Tapos may curry. Kaya wala akong curry. Kasi magluluto tayo ng Singaporean curry rice na. So, Angelez na pangalan guys. So, pwede na tayo mag-liquid para sa Friday na renovation. So, let's do it.
That's it for now. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal. Basta-basta na kami. Okay? So that's it for now mga guys. Happy Sunday. Happy blessed day. Blessed Sunday. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, at click the notification para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At kung nagustuhan nyo naman itong video na to, just like and share para ma-inspire naman ang ibang tao. I-click nyo lang yung super thanks at huwag nyo na rin kalimutin i-follow ang aking page, pahina ni VisLog. Hanggang sa muli, paalam! See you on the next vlog. Bye! Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan na sina Angelez and Tagalog. Mine's Archie Desperado, Michelle Official Vlog, Blue Nature Itself, Disney Beach, Progreso Jenny TV, The Traveler Store, Kuya B Vlog Official, Kuya Kay Sampay, Honey Queen Padua, Daisy Loco, Kuya Sen TV, Orlando, Stephen, Joby Vlog. Maraming salamat po sa pagkakas.